Uh, Hello guys, meron tayong TV ngayon dito, Changhong. Ang trouble niya, Changhong LED backlighting. Trouble niya, wala siyang picture, meron siyang sound. Pag binuksan mo, magbi-blink lang sandali yung ano niya, yung brand na Changhong, tapos mawawala na, split seconds. Ito natin, may power siya. Yan, may power, no? Tapos sa natin merong split second, magkakaroon siya ng ano, yun, isang kisap mata, yun na. Tapos meron naman siyang sound, come on baby, yun. Wala ang model nito. Tayo na natin, ha. Model niya ay, where is your model? Model LED 24401, 50 to 60 Hz, 45 watts. Okay, tingnan natin. Wala siyang wala siyang backlight. Masyadong madilim. Mukhang naka-oscillate na yung tornilyo. Mukhang na, pinag-practice natin ng iba. Sa natin yung natin. Ang trouble niya, backlight. Walang backlight. Mostly puro backlight ang ngayon. Yung pinaka driver nun sira na. Bumili na lang ako ng para ma-substitute ng universal backlight. So ito siya. Ito, pakita ko, kadarating lang ngayon eh. Yan. Dito na lang ito, nakita drawing ko. Ito yung positive niya, B-in, negative, tsaka itong isang dilaw na ito yung sa backlight niya, yung enable ng switch. So tingnan, ito naman
ito yung sa LED na, yung backlight ng LED. Iguhit na rin natin dito. Itong isa, ito yung enable ang nakalagay dito. Ito yung switch na backlight, switch ng backlight. So, yung color coding niya, ito siya, may kasamang cable siya, no? Red, black, saka yellow. Yan lang siya, tatlo lang siya. Ngayon, ito na yung palabas ng LED. Yan. Ito na yung para sa backlight. Negative, positive. Negative, positive. So, start niya 12 volts. Tapos, pag sinwitch mo, magbo-boost. 12 volts going to 60 volts eh. Auto-adjust siya. Testingin natin siya ngayon in actual, no, para makita natin. Meron akong yung pan-testing ko, yung lang power supply ng lumang computer na box, na power supply ng box ng computer. So guys, gamitan muna natin siya ng power supply ng lumang computer. Yung tama-tama ito, meron 3 volts, 5 volts, 12. So, sakto lang sa kailangan natin dahil dito, ang kailangan natin dito sa universal na yung backlight backlight switch na 3.3 volts. Hanggang tumaas yan, pwede rin. Itong main supply, 12 volts. Saka ground, yun lang naman. Itong sa computer, madami itong may 5 volts pa eh. So, check upin muna natin siya kung ilang voltahe niya, no? Yun lang, walang voltahe dahil hindi nakasaksak. Saksak natin. So, itong yellow 12 volts. Tapos where are you? Itong orange 3.4 yung orange. Yan lang naman ang gagamitin natin eh. 12 volts saka 3.4. Pero ito, madami pang mga voltahe ito, hindi na natin kailangan. So, yan, dalawa lang pala kailangan ito. Para sa switch ng backlight, saka supply. That's all. So, tingnan natin kung iilaw ang So, connect na natin sa isa. Lagyan natin ang supply dito. Buhol-buhol lang muna. 12 volts. Itong backlight mamaya na. Tapos ang ground. Ground ito. Tatago ka pa dyan, ha. Black. So, dapat meron na siya. Wala pa. Kasi hindi pa siya nakaswitch eh. Bubus. Meron na yan. Mababa pa lang. Tingnan natin ha. Ang backlight niya
Voltahe ng backlight. Positive, negative. 12 volts. Yan. 12 volts ang pinaka-ano niya. Kaya lang, hindi pa siya naka-switch yung backlight niya. So, lalagay natin yung 3.4 volts. Naka-top na yung ano dyan, yung ilaw natin. Titingnan natin, pag nilagay natin ang switch sa 3.4 volts, kung ilaw siya. Yun, di okay, may ilaw. So, ilaw, pwede na. Tapos, tignan ko kung mag-iinit siya. So, para normal na init lang, hindi kainitan. So, pwede na natin ilagay sa TV. Kasi kakama mo mamaya sira, hindi gumana o kaya nag-iinit bigla to. Okay naman to. Sige, lagay natin sa TV. Yung pinaka-backlight niya. Kabit natin tong yung universal backlight, no? Sakto yung nabili kong backlight sa Lazada. Pati yung terminal niya, tsaka yung ito dapat yun sa LED. Pero okay din dito yung sa ribbon. Sakto naman. Ito yung original niya sa ribbon talaga. So, dahil madami siyang pagpipilian. Ito, yung pula. Pula yung supply, no? Yung itim ground, tsaka yung sa backlight switch itong katabi ng pula. Yan ang pinaka backlight switch. So nasakto dito sa bumili ko. So wala na akong hihinangin. May kasama naman siyang mga ribbon. Ito. Kaya lang medyo maiksi yung ribbon nila. Yung original na rin din ang ginamit ko. So, ididikit ko na lang na ako ng ito, pandikit natin na double tape. Kinama ko na, pinorma ko na dito. Tanggalin na lang natin siya. Didikit na lang, wala ng tornilyo. Ito na yung pinaka niya, no? Yung universal backlight na kinabit ko na, dinikit ko na lang ng double tape. Ito yung original na ano ba ito? Bakit nagkakaroon ako ng pula, positive, supply, yellow, backlight switch, and itim sa ground. Itong isang katabing nilagay ko na rin sa dimmer to Okay. Power. Angat natin konti para so, standby. Naka-standby muna tayo. Nandito yung so, ito standby positive. Wala pa yung backlight. Hindi pa natin sinaswitch ng power. Tapos, 1
Ang gano'ng kataas. Ito, switch natin siya. Switch natin, lagyan natin ng power. Yan. So, nag 54 siya. Tatabi nga naman. Yan. 54. So, yung backlight niya na switch, ito ay nasa 3.6. So, hindi na ako nangapa ng mga power niya. Yung isusupply kasi sakto yung sa ano niya. Sakto yung dati niya sa nabili kong board, na backlight. Meron na siyang dinga sa tingnan nga natin ngayon kung nag-iinit. Okay naman kahit mataas siya. Kasi yung capacity na itong nabili ko from 12 to 24 inches na TV. Hindi naman siguro mag-iinit kahit mataas ang Very normal naman siya. Tingnan natin. May taas siya. Okay, meron na siya. Guys, buksan natin kung kakaroon tayo ng power. Kung okay na yung bano niya. Power. Yun, lumabas din si Changhong. So guys, please subscribe na lang, ha.